Hindi na kami kung sabi ko na ito yung aking pantalon. Lagi. Ay, okay talaga, nahulog ko talaga yung sila basugan. Maganda okay yung daanan doon noon. Kaso nung hindi na ko, naka-close pala, sarado. Kasi ginagawa ng kalsada. Ano kasing sarili na. Ako ba? Ganun ba? Wala pati sa sabi na wala sa buhay na. Ano?
Kunyari. Nakapokus na. Malapit na. Saan ba yung purchase mo? Magpapag ba tayo doon? O, diretso na. Diretso na tayo. Okay pa ba? Okay pa? Kaya nga eh. Yung buhok niya. Sira kasi yung... Hindi naman sira. Ito talaga yung daanan dito. Meron ba? Maayos pa? Nag-record pa ilang minutes na nakikita mo ba? 6 minutes? Mahirap yung kung magkukumute kayo, wag na wag kayong upo sa likod ng van. Ay, wag kayong uupo sa harap ng van. Pag pupunta, pare mga biyahe ba, mga UP Express na ganyan, umupo kayo sa likod ng driver. Wag sa tabi niya. Or wag dun sa, ito yung driver dito yung sa side sa left side. Sa likod niya dun kayo uupo. Alam mo kung bakit. Kapag disgrasya yan, iiwas niya sa disgrasya yung sarili niya. Kaya never ako umupo sa harapan sa pag-UP Express, yung mga ganon-ganon. Kahit walang nakaupo sa harap, hindi ako upo doon. Nung
nagka-bagyo nga ako na mag-isa ko lang, umupo ako sa gitna. Oo. Gitna dun, di ba? Oo, gitnang upuan, oo. Dun ako kasi at least at saka pag pabagyo kasi hindi punong-puno. Tatluhan lang. Oo. Okay pa ba? Sa school pa. School, no? School din. Nag-inuman kami noon. Nag-inuman kami noon. Nagtayo kami ng tent sa harap ng room nyo. Hindi lang kami ang nagpasok yung step. Nakainom lang kami. Sino bang kasama ko sa tent nyo? Sila Kelly ate kasama ko sa tent. Hindi ko na matandaan. Para kaming mga tanga doon. Pero masaya kahit doon lang nakaka-enjoy. Lalo na kasama lahat sila Kelly, lahat sila kasama. Siyempre doon lang sa may school talagang papayagan sila. Kasi ay ang lamig pa nung panahon na yun. February yun ata eh. February ata yun eh. Basta malamig yun, malamig yung panahon na yun. Sobrang lamig. Okay pa ba? Nai-stop mo ba? Nai-stop mo?